May laman yan, tay? Oo, meron. Manipis to eh. Manipis. Kanya pwede to. Walang ipin siya eh. Bulgan. Nakakaya naman. Harapan na rin yun. Nakakaya, no? Yan, meron. Konti lang, oh. Yan, oh. Yung manipis na lang kay Kali ito. Buko juice. Ayun, oh. Yung okay lang din tayo. Huwag masyadong ano. Ayun, oh. Kali ito. Delicious. Kaya ka po na. Matik na yung buko naman. Ay, galing na. Ayun. Oh, ayos. automatic yan. Guwapo talaga Ay. naman ako. Kalbon to. Ano, Kali ito? Delicious. Ayan, may mga bumibili, oh. Look at this dude. Oh, yun na ito. Sayang ka. Sayang ka, yun na ito. Yakin mo na. Karamihan ngayon ng kabataan, ano, pasawa. Gumalang. Hindi marunong gumalang ngayon, mga bata. Simula nang may mga cellphone. Brother. Yan, pamatanda na, manipis na. Ayan, oh. Malauhog. Malauhog. Yan ang gusto mga... Ayan, ganda pa ng kutsara ni Kali ito. Malinis yun. Ayan, oh. Oh, ha? Oh, kaonat. Kaonat. Sana. Inggitin mo si kaonat. Ayun. Ano to? Sarap to. Ano lasa, Kali ito? Brother, Delicious. kung may okasyon, Ingay nun. Oh, Kali ito, wala na yatang laman. Sarap, oh. Round 2. Round 2. Anong lasa, Kali ito? Masarap. Lasang nyog. Anyog. Ayun, no? Walang uso ko. Ay! Tuto na uhog ko eh. Wala uhog, sabay singhot eh. Sabay singhot. Makapal talaga to. oh, lapit ko. Yan. One eternity later. Maganda pa sa soft drink. Trinak na. Madali, no? Madali. Mahirap talaga yung walang ipin. Walang ipin. Kagatin mo, Kali ito. Kagatin mo. Ginawa mo mais, ah. Kali ito. Bukas. Ayun, butas, oh. Ayun, oh. Talaga pag wala kang ipin. So yan mga ka-GSB,
Kaya ingatan ng ngipin. No, Kalito? Ingatan ng ngipin para hindi matulad kay Kalito. Nahihirapan sa pagkain ng nyug.